Iya. Ala tiyaw tay. Niya kon manager kang kunyang. Ah, tabagin na kuya mo. Dahil mo record ko na sana. Ano na si Kuya Bot, may video naman, mga kusugo naman gumawa. Dalan eh. Tupa sa bird ko. Pali na sa bird ko. Kuyugon mo. Karga si Rafa. Makalagto ang ulis na. Michael! What's up? Yang terjadi deh. Ako suto niya ako subar kuya mo. Paglagana. Kargado natin ito pinilo. Kalgalo. Kargado kayo. Kalgalo. Tungaw naman. Pago. Hindi naman ang ganda dito. Kabahin na ko. Masamas. Dapat yung kamu Jerman. Mahiling ako. Dahil Si Boss Manaw yung si Kuya Buto. Ay. Dahil. Mahiling na pre mong Juma. Sagin ka mo pagalon dyan. Dahil pagalaw. Bam, salamat. Yellow finger daan buda. Yan lock na. Iyan ang pinaghirapan sa laot. Napakalang nalaking alon. Nahuli 3 banyera. Hello, Ron! Ayan, yan po ang interviewin nyo. Pare, sa tasakaw, yan! Naubos na. Yaon pa sa tiwi. Sugar inirula. Hindi na madali na. Pagal-pagal ka na mo pala dyan sa ganyan. Pagal-pagal. Kulang pa mo. Spray mo. Voice over lang mo. Eto. Pasira mo ito naman ang voice over. At sa tasakaw! Bakit ka doon, kuya? Para ano? Baka mamano kami. Para kita dun sa Baka magkaabala kami sa kanila. Doon lang naman kayo, mga vlogger nga sa Dinahican, yung umakyat. Oh, dumasal ko sa gilid. Friends. Tapos, Kung may sisi. Kaya gini na. Makabit sila ama. Kaya mo. Ito yung pagsaraduhan ito. Idol. Idol oh. Dalawang idol. Meron ko mo kayong Oh, kaway. Prime. Euro Prime. Kaway. Lokan-lokan. Kuya Buto. Kuya Bot? Primo. Ayun na, 4 minutes na yun eh. Pili na.